Check natin pag crispy nito mga studio. Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, mayroon po kaming 5 kg of spicy lechon belly. Yan, nabili po namin yan sa Cebu's Original Lechon Belly. This is also a sponsored video and online collaboration with Charlene Tiero. Siya din po isang mukbanger rin po. Ang sarap po ng pagkain nila. At saka ang dami din po ng mga handa nila. Kaya to know her better po, let's check out this short clip. Wow! Guys, I'm Charlene Tiaro nga po pala. Hello sa mga supporters ni Sir Brax at Ma'am Gretchen. Welcome po kayo sa aking YouTube channel. Sana po mabisita niyo po yung aking YouTube channel. Guys, support Filipino Mukbangers po. So ayun, kain na po tayo. Let's start! So yun na po mga studio, premiere kami ng 7 PM. Sa kanya naman po is 7:30 PM. So back to back, lechon belly po. Mukbang yung matutunghayan po yung ngayong gabi po. Maraming salamat po Ma'am Charlene for this opportunity po. Pag-sponsor po ng foods namin po, ma'am. God bless you more po. Yan, tara. Pray muna bago kumain. Lord, thank you, Lord God, sa food, Lord God, ginasa mo ito, Lord God. Thank you, Lord God, sa protection, Lord God, sa blessings, Lord God. Thank you, Lord God, na kaning pagkaon, Lord God, makatag na magsustansya sa among kalawasan, Lord God. This is we ask through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kainan na tayo. Iwain muna natin. Saan to yun? Wow, oh, crispy pa. Ito na lang, maliit to. Maliit na. Wow, juicy ah. Yan. Sige daw. Salamat. Wow. Yeah. Kunin kumuto na. Dire lang may dapit mga studio. Yan. Tara. Kain po tayo. Ayos. Grabe ang crispy. Sarap. Nalo sa luto mo. Ang crispy. Thank you so much, Ma'am Charlene. Ito po para sa inyo po. Harap. Huwaan ko sila po. Hold yun. Biya. Kasi matumba tadi. This is spicy po. Spicy lechon belly. Uy. May kuwan. Mahikot. Yan, sa'yo yan daw. Kunin mo yung suka daw. Para yung suka mo ba? Pinakurat, tabi mo yan. Lagay mo natin sa gilid. Giwa po ako, dito kami banda. Masyadong laki daw. Oh. Sarap tingnan. Wow, grabe to. May sili pa sa loob. Ang sili sa loob. Spicy talaga. Kita ko sa inyo. Putulin mo daw. Wow.
Yan, nakapokus ba? Yan po, grabe. Ang sarap niyan, doy. Salamat ya. Sa akin na lang. Hmm. Kain lang kayo. Lah, lami sa kuha na ni. After Ang nito, juicy. wow, grabe. Sus, napay sili. Takili na to, para makita. Hmm. Sige. Oops, ya. Yan. Yan. Nakita kayo yan? Wow. Lagyan muna natin to sa gilid. Ang game mo yan, gili lang. Yan. Wow, spicy ah. Kain na. Kain po. Maraming salamat po, ma'am. Ang sarap. Mm. Yummy, spicy eh. The best po talaga yung lechon sa Cebu. Hmm. Hmm? Barog rami kay kinauboy. Guys. Mm. Ang juicy. Lambot yung laman niya. No? Litos. Yummy sa laman sa ilalim eh. Mm. No? Yan o, dami sili. Mga hangko. Yan. 50. Oh. Nga saak lagi, naglaway ko no saak. Wow, grabe uy. Guys. Siwa.
Ito, crispy pa. Rice ka pa, kuya? Kunti lang. Yan, tama. Daming nangaw, no? Ikaw doy. Gamay lang. Ha? Gamay lang. Ha, batak. Apo, kainan. Maraming salamat po, Ma'am Charlene Tiero. Wow. Suka, meron pa kayo suka? Ano ba? Sarap talaga. Gaya ko ng suka. Akmin niya lang, kunti lang. Ano na? Award siya dito. Yan. Mat. Solve po, talagang busog na busog. Ayos. Yan guys, dami ko pong nakain. Tsaka hindi talaga maubos yung buong lechon biling. Grabe, ang dami nito. 5 Good for... kg? Good for, ilan to na? 30 to 40, no? Kaganon. 30 to 40 person kaya kumain ito kasi wala tong buto eh. At yun na po mga studio, puntahan po natin si Ma'am Charlene Tiero. Premiere po maya after ng video na ito po. So maraming salamat talaga Ma'am Charlene Tiero. Sa lahat po ng mga pupunta mo, maraming salamat din po. Yan. Salamat After po. nito po, shout out po muna ako. Maghugas muna kami ng kamay guys, sobrang oily.
Shout out Angelica Graze, Gadis MUA, Jerry Ang of Buhangin, Davao City, Wendy Di Guzman, Imar Istareha Vlog, Ralph from Davao, Mina Katoliko, Lensky Niones, Eating Time, SGMB, Clarence Oliveros, Rodura Feliciano, Duna Joyce Kiachon, Queenie Jam at Ajuma, Ate Salvi Sophie Jan Pili from Roxas City, Capiz, Duna May Yapyuko from Pampanga, Toto Balidio, Pundang Family from Surigao City, Norma Baltasar from Bulacan, Malolo City, Christy Ribamonte, Alemania. Happy 30th birthday Rene Hamisola from Butuan City, Miles Channel, Judeline Castillo, Angela Alvarez, Mark Osorio from Banhigan, Dalagete, Cebu, Mia, ito po mayroong channel, Megan Ponce from Siquijor. Tanglas po is Pamela Gludab. Ayan. Maraming salamat po sa panonood sa episode na ito. Sana po nag-enjoy kayo. At maraming salamat po Ma'am Charlene Tiero. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye.